Hey, what's up guys? Done in a box and welcome dito sa channel ko. Kung naghahanap ka ng isang magandang tripod, mura, kaya sa budget, well, this tripod is for you. We have here YUNTENG VCT-668. Well, YUNTENG didn't send this item para i-review ko. Lahat ng magiging review ko dito ay opinion ko at hindi bias. Before natin siya review, let's check what's inside the box. We have here the box itself. It has a travel bag and an adjustable strap. Now let's open the bag. And you can see the unit itself covered with plastic. So nakita nyo na kung ano yung laman ng box. And then let's go with the specification with this tripod. Meron siyang ball head. Na-rotate siya ng 360 horizontal. Yan. And 90 degree vertical. Yan. So yan. Ito yung grip niya. So meron siyang built-in na bubble level. And this one. And the leg of this tripod is made of aluminum. Na-adjust siya into 4 parts. Yan. Then meron din siyang locking system, quick release leg lock. So gear operated na rin yung center column niya. Adjust mo lang yung gear. Kailangan mo siyang ila kasi mabigat yung camera mo. This tripod can extend up to 1,460 mm. And it has a detachable quick release plate. So di ka na mahihirapan pag gusto mo tanggalin yung camera mo dito sa tripod na to. Pag ibalik mo siya, press mo lang tong locking device niya ito. And then you're good to go. Safe din yung camera mo. Na-adjust din siya into 90 degree. Yan ito. Kailangan mo ila kasi malalag yung camera mo. Na-adjust siya, hindi siya fix. To be fixed, so kailangan mo siyang i-lock. Pag gusto mo siya ibalik, so unlock mo lang siya. Meron siyang locking system dito sa gitna. Yan. Gusto mo siyang i-adjust. Yan. Then i-lock mo lang siya. May hook siya dito. Pwede mo siya lagyan ng kung anong bagay na mabigat para stable yung tripod mo. So, and it comes also with the non-slip rubber feet. Yan ito. So, rubber siya. Na-adjust siya itself pag uneven yung surface mo. So, ang advantage dito sa tripod na to is magaan, portable, durable, and di siya ganun kamahal. Cons ko lang dito ay yung plastic dito. Plastic kasi siya, dapat dahan-dahan lang yung pag-adjust mo kasi hindi natin alam, mabigat yung load mo sa taas. So dapat dahan-dahan lang yung pag-adjust mo pababa, pataas. Kung maganda ginawa nila tong metal, this YUNTENG tripod worth 150. For only 850, you have a durable, stable, and portable, lightweight tripod. So this tripod made my vlogging works easy. Lagay lang siya sa camera bag. Anywhere I go, nadala ko lang siya. And that's my review for the YUNTENG VCT-668. Kung nagustuhan mo tong video na to, pwede bang pa-subscribe naman at pahit na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Once again, this is Done in a Box and see you in my next video.